Okay mga idol, ato na pong ikuan ron ang pagdemonstration sa mga techniques about sa frontal, side and back hold up. Nga ni nga senaryo mga idol sa nakatakilid or pwede po na sa talikod sa likod mga idol, o nga ni mga hold up, counter defense against knife, o pwede ra po nga ni kilid, o pwede na siya maunay sa iyang gikuan na kutsilyo. So kinahanglan na jud dungan na nimo ang 1 2 3 4 tiil, duha kamot, o ang pag forward sa imong tiil, din locking, ingato nga kuan arm locking. Nga ni imura isipti ang nagunit sa kutsilyo, isipti mo black para safety kayo imuhang kuan lawas, dan wrist holding. Then 1 to 4 move together mo ni nga tiil, lawas, o kining walang kamot o tuo nga kamot, o dungan na niya sa dungan, isabay yun na pag-execute para safety kayo imong kuan. Din padulong niya sa ang iyang kutsilyo, padulong sa kalaban or sa opponent. Din arm lock, wrist hand locking. O kana nga kuan, once nga mo move na siya, musamot ang kasakit sa techniques. O pwede rin ka pong elbow striking, then with striking sa kuan diri sa iyang naong, then apply ka sa techniques, din ka na mo kuan na mo react na, pwede balik na to, one move man na sa pagpakuan nimo sa 360 degree sa footwork. Diha po na daugon sa footwork po. So kinahanglan jud pirmi jud ensayo. Sama na elbow, o dipinsahan, din paghuman sa elbow direkta na sa kuan, then striking, then chin step ka diha, pwede na elbow striking, chin step, then locking. Pwede na ma-down sa kuan, ground floor, ground fighting, pwede na inig paspasan nimo gayo sa 360, pwede mabunal. Kung di siya mabunal, balik po dayang kuan ang arm lock. Chin hold ka tukon din niyo prior. Ya mo nang prior, gabi sa kita ng prior kay mo nang bunluton. Laksi gyud na yang kuan, elbow or yang bukton. So sama na nasa likod. Nang twisting, body twisting nimo, safety na kayo ang kutsilyo pod. Naka-block na ang sa kamot. Sa may ngunani, pag body move, di twisting, elbow block, pero di ra diha taman, imo dyan ang isipti pod nya, nakasupport ang sa kamot. Din pwede strike ka na, din sabay na direkta pagkuan nimo. Kuan din headlock, nakalaki with head pushing. Musamot og once mulihok ang imong opponent, musamot ag kasakit, musamot ka grabe ang kalak. So unsaon pa nag mingon nga itlogon, di na madag itlog kay kapakapa na gina. Follow na lang mga idol sa FB page, Self Defense Tats Vlog, ug sa subscribe po sa YouTube channel, Self Defense Tats RMG.